Ito tayo. Tuturuan kita ganun. Sa baba. Kasi mo kasi. Kaya kung kamot ko gagawin. Oh, namiring ko ng kamot. Oo, harap. Harap ka dito tayo. Harap ka nga dun. Tapos ganyan tayo. Dila. Ganyan dila. Kaya. Punta ka na rin mo. Nagantay. Ay, si Rika. Nakapura ako. Naghugas. Naghugas daw. May Naghugas sarap pala plato. gino. Hugasan. Ano yung Naghugas hugasan? plato. Sa tao. Ito. Ano yan ginamit mo? Ano lo? Sino talaga? Punta ka na nga dun. Si Rika at si Chinchin. Ah, bala ka. Ako ang mapunta dun. Sino talaga? Okay lang. Ha? Saan ka kuya? Sikreto? Sino ano yun ako? Sino nga? Si Rika si Chinchin. Alam mo ba may sasabihin ko sa'yo tayo? Ay, kala ko. Tawag ka natin ng... Punta ka nga daw. Lasing na. Mamaya. Punta ka muna dun. Bye-bye. Dito muna ako. Ingat. Sige. Love you. Mua. Ano po, magandang tanghali. Yan, nakatulog ako. Natulog, sarap ng tulog. Gusto kaya maluwag yung lupa niya. Ito na, pangatlong halo. Yung pangalo boss na sa ano. Pangatlong halo na to. Tatlo kasi yung mason. O, dito sa Kuya Puloy. Ulit. Dito yung vlog natin ulit kay Kuya Puloy. Bintana. Bintana, pangalawang bintana. Toy. Mana ba? Isa. Andito pa si Rika. Amay. Kanina pa kayo? Kanina ka pa? Ano ka? Kanina ka pa? Oo, kanina. Nakatulog kasi ko. Tama, nag-agaw-agaw? Oo. Dumating pala nila sa Rika dito, tulog ako eh. Tumunog pala eh. Tara ba natin? Bawang na yung pambara din yung makupa ko. Baka yung akin yan? Binabasa mo kasi yung paa mo. Huwag mong basain. Babaho talaga yan. Atay! Joy to the world. Ano yung pahugas ng plato tulo? Enjoy? Diyos. Okay. Ayos na. Ano muna? Tumulong mo ka? Halo-halo. Alin? Halo-halo. Halo-halo daw. Sige ba? Para mo. Hindi kang tatanggi yan. Basta ka sa puso. Oh, Ikaw talaga Eka. nila isip. Ha? Ikaw mo talaga. ika. Oo. Ikaw basta ka sa puso ka. Ano? Basta ka yung Hindi kita maintindihan. dito nga pa pasiga ka dito. Ano? Kagain dito. Okay. Sige. Parang makabangong halo. Yung balde to? Yung nakasako? Nakasako? Yung ilagay mo? Ilang sako? Iniwan mo 6? 6? Ano? 6 nga. Tapos dalawa sa ako. Matabang to.
Ano, sabi mo? Ayoko muna. Ano nga? Reverse. Ayoko muna reverse. Ha? Ayoko reverse. Ano i-reverse? Anong i-reverse? Ano yun? Barina? Ano reverse? Bakina. Reveal. May i-reveal daw siya pero Ano sabi niya kuya? ayaw niyang i-reverse. Reverse. Mayroon daw siyang i-reveal. May i-reveal siya. Kaso, hindi mo na niya isasabihin. Ano tol? Ayun no. Lo. Iyakin pa Oo. si Tilo. Nakita ko May- sa vlog eh. Nakita mo? Iyakin. Oo. Muntik kang ano, di makahinga. Muntik ka mga baktan. Tama na. Person yan. Okay ka, puloy. Ano bukas? Kuya, lapot mo sabi. Hindi nga alam kung ilan yung ano mo. Hindi naman sa malukag mo. Ang malukag. Balo ka na. Por, hindi naman sa malukag mo. Hindi na? Anak na, sampol. Oh, kabila. Business. Hindi na uwi na. Hindi na uwi. Hindi na uwi, Por. Ulitin natin ito man. Abangan. Por! Por! Oh. Ano? Hindi na masakit ang balikat. Medyo nakatastas na rin. Hindi na uwi. Uwi pa. Abangan. Abangan. Abangan sa part 2. Abangan. Abangan pa lang. Abangan. Abangan. Ano yan? Bibiro. Yung pinapay? Ha? Yung pinapay? Wala na yun. Ka! Ka! Yes. Ano password ng cellphone tarot? Ano? Ba't ako tinatanong ko? Ako ba mayari dyan? O kuya, okay ka. Ilan ba ang mahal? Ay! Para subuhin na natin. Yeah! Ganda ko lang. Ha? Sama ng ugat.
Everyone Ayan, mas lalong pinapaganda na. Ano po si Rika bumisita dito sa ano, Mabay Project kay Chinchin. Wala sigurong pasok. Nag-uugas doon sa ano, nag-uugas doon sa mga pinagkainan namin kanina at nagwawalis diyan sa loob. Eh? Meron pa. Stipot ka lang dyan. Punong-puno. Tama na to. Okay na sa akin to. May nagpupunta. The veterans move. Yan, tawag pa. Sino gusto ko mo ako? Sa Dina o Balatan? Anong payo mo sa dalawa? Pag-aaral ang daan. Pag-aaral ang daan tungo sa Pag-aasawa. Oo. Ano? Yan lang doon pag pag-aasawa. Pag-aaral ang Ang daan. Ay, Patungo sa pag-aasawa. Ay! ano yan? Yun ang daan patungo sa pag-aasawa. Ano yun? Pag-aaral ay ano ang daan sa Ito tayo. Ganun tayo. Ganun. Totoo
Tuturuan kita ganun. Sa baba, Kasi mo kasi. eh, huwag ka matugurang. Oh, namiring ko ng kamot. Oo, harap. Ayan. Harap ka dito, tay. Ka nga dun. Tapos ganyan tayo. Dila. Ganyan dila. Chill. Punta ka na mo. Nakanta. Ay, si Rika. Nakapura ako. Naghugas. Naghugas daw. May Naghugas pala plato. kino. Hugasan. Ano yung Naghugas ng hugasan? plato. Sa baba. Ito. Ano yan ginamit mo? Ano lo? Sino talaga? Punta ka na nga dun. Si Rika at si Chinchin. Ah, bala ka. Ako ang pupunta dun. Ganyan. talaga? Okay lang. Ha? Saan ka kuya? Sikreto? Sino? Ano yun ako? Sino nga? Si Rika si Chinchin. Alam mo ba may sasabihin ko sa'yo tayo? Ay, kala ko. Tulog ka natin yung... Punta ka nga daw dun. Lasing na. Ha? Ang mamaya. Punta ka muna dun. Bye-bye. Dito muna ako. Ingat. Sige. Love you. Mua. Eh, binara na. Hey. Ay. Pataway. Yan. Ang pinipinis na ni ano, Kuya Puloy. Tapos pupuruan na yun mamaya. Bali pangalawa na yung una kanina dito. Finish na. Yan, balik tayo kay Kuya Puloy. Pinakinis na Kuya Puloy ng rodilang bakal. Tapos pupuruan. Bali, rough pa yan. Pag pinuruan na yan, Kuya Puloy, ganito na. Makinis. Mga veteranong banat.
Kantuhan. Ang pinakang mahirap sa lahat, kantuhan. Okay. Okay na. Tapos pupuan. Dito ng kabila. Puno pa, huwag muna. Huwag muna. Okay na. Pupuro na.